Hi guys! Good morning! Heartless willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kumusta po kayo? Happy Monday! It's December 31? Nasa 30? Anyways, charot, diba? Nasa anyways naman tayo. Tanghali na guys, alas 9, 9:15 na. Kami ay The sweat is. Hello. Wait, Bartama. Gagawa kami ng kasi tanghali na kami ng gising. Gagawa kami ng aming Speta. Suruk, Speta. Gusto na. Speta. Gusto niya nag-abtroken. Sa kanya yung kakao. Röja trinken. Du musst leer trinken, ja? In die Pause gehen. Pause vorbei. Pause vorbei. Und wieder rein, Mathe lang fliegen. Warte mal hier. Tapos yung sa akin ay yung ito Yan. 0, 1. Sarap siya, in fairness. Pag nakapunta ulit ako ng Lidl, bili ako nito. Wait lang. That is for Rafaeli boy. Wow. Du musst leer trinken, ja? Das ist für Michelle. Leer trinken. Warte mal. Tanghali na kami ng gising. Yung aming amahan ay may trabaho. Guys, update! Hello, nandito na kami sa bayan, di ba? Nakasakay ako dito, nakasakay yung baby ko doon. Habang kumakain ng ng brooch na may may boost. Hi! Nandito kami sa harap ng dito kami pala sa sa city. Anyway guys, hapon na ito. Yeah. Yeah, Rafael? Good? Dito ako, sabi ko habang kumakain siya, upo siya muna dito. Tapos nandito kasi kami guys, bibili kami ng fruits para sa bagong taon. Ang ating traditional 13 fruits. Hi guys! We're home. Napagod ako. Ay, Diyos ko po. Doon kasi kami ng Aldi. May bit pa akong ganito Dagdag talaga sa sa bigat ng aking nararamdaman. Ay, grabe. Kasi ang dami akong patong guys sa loob. Parang nagpapabigat talaga. Ito guys sa aming pamilya. Wait lang. Tagalin ko nga muna itong jacket ko guys. Parang nabibigatan talaga ako. So guys, ito yung aking pinamili na prutas. Pumili pala ako ng lychee. Anyway, parang kulang pa talaga. Lychee, 5 peraso. Aray ko, napagod talaga ako. Tapos ang lamig pa, lychee. Tapos, isang ganito lang, isang green, isang red. Tapos, ano ba ito? Hindi ko alam kung ano ito, parang peras na isa. Tapos, meron pang isang peras din. Sa ganun. Ayan. Tapos, dalawa lang na, anong tawag ito? Kiwi. Tapos, tatlo pa lang ganito river. Isa lang na orange. Para namang naano pa tong orange na ito. Tapos, isang mangga. Tapos, madami akong mandarin. Tapos, meron akong strawberry. Tapos, meron na kaming grapes, maliliit. Masarap kaya ito, Helen Carlos. Brazilian. Parang Brazil daw pala ito. Bumili ako ng ganito. Ano ito, parang parang yung gusto ng asawa ko, parang stick ko, nagkaputol-putol na dito. Ayun, ako ba yan? Tatlo pala yan. Tapos, itong mini pretzels. Ayan. Search pala ako dito. Ano pa to? Tapos, nakabili ako guys ng dalawang tawag dito?
Dragon fruit. So, I have dragon fruit here. Tapos, yeah, unsinok in area. Hindi ba ako ditong walnuts? Tapos, ang pinunta namin talaga doon, guys, is pinapalitan ko yung nabili ko sa kanya na Tapos, pinalitan namin ng ganito. Ay, ito na naman ang napili niya. Ito green, oh. So, susuotin niya ito mamaya, bukas. Tsaka ito yung partner niya. Ayan, okay na ito kasi malaki na yung dito niya. Kasi ang problema nun sa guys is maliit yung dito. Sakto sa kanya yung dito, but dito is masikip. Ayaw ng bata namin ng masikip, guys, dito sa ilalim. Aray ka. Nandito na ulit kami. Bumalik-ulit kami. Diba? Mas okay na ngayon. Dahil, ito lang bitbit namin. So, bumili ako ng pala guys, yung regular na bruchen. Ayan, gusto ko to. Tapos, nilagyan mo lang ng butter. Okay na ako dyan. Ayan. Yan ang pinakamurang tinapay dito. Pinakamurang tinapay dito sa lahat ng mga tinapay. Bumili ako ng yogurt, dalawa. And then, nakita ako guys na parang sa atin, parang sana siya, katulad sa nun sa atin, hindi ko alam. Ito strawberry siya. Ano ba tawag sa atin? Puchi, di ba? Ito parang hindi ito puchi guys, but yeah. Tapos, sausage ang asawa ko kasi, ang kakainin niya yung soup lang. Tsaka sausage, sabi niya. So, ayan, binili ako ng sausage para doon. Tapos, mantika ulit, wala akong mantika kasi gagawa ako bukas ng aming pangan. Tapos ito. Oops, may tinapay ko pa dito. Asawa ko. May tinapay ko naman dyan. Tapos, yeah. So, ayan. And then, kompleto na guys ang ating prutas. Meron ako itong melon. Oops. I'll close this. And then, kita nyo na, meron akong pineapple. At meron akong watermelon. Sana matamis to. Ay, nako. Tapos, meron akong passion fruit. Isa lang kinuha ko kasi nga hindi ko alam to. Hindi ko alam to. Wala nga ako makitang pomegranate eh. Gusto ko sanang pomegranate eh. Magkano itong namin? Okay. 179 itong pinya guys. 179 euro. Tapos yung melon, 169. Tapos yung, wow. Mas mahal to ah. Lagpas 1 kilo, kaya pala ang mahal nito, 2 euro 73 ka. Ang mahal mo ah. Ano binili ko? Okay. Ayun. So yun guys, ang presyuhan. Tapos yung isang passion fruit is 89 cents. Yun lang. So I will just make it here all. Meron akong yogurt. Kasi alam nyo ba, hindi na ako nakakain ng yogurt. Kinakain ng bata namin. Gusto niya to, kaya bumili na rin ako. Ayan, meron kami dito, ayan. Kasi nga, kinakain niya yan. Pag nagutom siya, kain siya niyan. So, yes, wala akong problema dito sa bata namin dahil wala talaga akong problema sa kanya. Here, Rafael, oh. Kuda. Here. Welche. Da. Hi guys! Guten Morgen and herzlich willkommen sa ating YouTube channel. Yay! December 31. And it's December 31. And this is my second year na ma-experience ko dito. Keinen Mama. Yung you guys, New Year. Pangalawang New Year ko yan ka dito, guys. And I'm so excited. Ginsag ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Turagsoy kung anilag pang nagamit ko. So, gusto niya yan na tumutulong. Hinayaan ko siyang
likod ng bata namin. Wow! Nonetheless, yeah! So good! Ang so good gemaakt, Rafael. So good gemaakt. Wunderbar! Dankeschön für deine Hilfe. So, hi guys, update. Tapos na ako maglinis ng aming bahay. At, yeah. At ngayon, nag-segregate na ako ng mga labahin ko, guys. Kung makikita niyo dyan, ayan, 3 patong. Ito yung aking mga, mga bedsheet. Ito naman yung mga sobrang napaka-decolor. Ganyan. Sa ganon yung mga, ganon. Tapos, ito na yung mga maliliit na may mga damit ng mga baby line. Tapos, mga light colors. Ganyan. Kung makikita kayo dyan, ano lang naman yan, mga pantigin. Ang ginawa ko kasi dyan, guys, is akin talagang kinukuskus ko munang maigi ilaw yung damit nitong aming bata. Kasi pag kumakain siya, hindi niya maiwasan magpunas sa damit. Tapos, nalalaglag sa damit. Ganyan. So, nag-ano sa damit. So, ganun. Kaya kinukuskus ko muna yun siya bago ko siya ipaikot. Kasi nga, ayun, para matanggal agad yung, yung mga tag ito, dumi, ganyan. Kasi pag pinaikot mo yan, guys, tapos pagkatapos, naandun pa rin siya. So, kailangan ganun. Tapos, nag-toothbrush na ako. Charot, nakapag-toothbrush na ako, guys. Tapos, lagay lang ako ng ng lip oil. At nanonood na siya ng kanyang doon, paboritong help out. Tapos, ayan. So, dadalhin ko lang sa baba, guys. Ako ay magpapaikot ng kanyang labahan. Tapos, balik ako sa taas. At ako naman ay maghuhugas sa aming pinagkiinan. Ayan. So, yeah. This is my ganap before the new year. Dami kong laban. Well, unahin natin itong mga maliliit. Wait lang. Ano naman itong aking nalaglag. Sinabihan ko yung aming bata na maupo lang siya. Uy, may naiwan pang towel. Okay ba naman siya? Sabi ko, maupo lang siya habang ako ay magsasalang dito. Saglit lang naman talaga sa parket din ako. Nanonood lang siya. At walang yun. Walang problema yun kahit gano'n. Yan. Dito yung iba sa ilalim. Dami ko. Wala ka. Wala na akong Kailangan kong pumili pala ng ng Fabcon. Wala na pala ang Fabcon. After ko nito, wala na pala akong Fabcon, guys. Oh. So, hi guys. I'm back home. Nandito na ako sa bahay namin. Wait lang, parang talaga. Na ako, guys. Hugasan ko na tong aming mga na-finish spielen da. Das ist nicht for spielen, ja? Aming mga pinagkapihan, guys. May asawa ko nagkape rin siya kanina. Tapos, kumain ko ng soup kagabi. Was? Was du essen, Rafael? Soup? Suppe? Hä? Suppe essen? Hi guys! Update! Wait, dito sa pulta. Ko pala? Kasi dapat ito yung aking lalagayan ng prutas. Pero, nahihirapan talaga ako. Dito ko nang nilagay sa isa namin. Try ko lang din dito kung kakayanin. Ayan. So, ilalagay ko na, guys. Meron ako ditong, as you can see, meron ako ditong melon, watermelon, tapos, pinya, and then mangga, green apple, red apple,
Meron ako ditong peras. Meron akong dragon fruit. Meron akong kiwi. Meron akong lychee. Meron akong orange. Meron akong strawberry. At meron akong grapes. Ayan. At meron din ako ditong walnuts. Ayan. Tsaka mandarin. Magkaiba yan. Mandarin tsaka orange yung magkaiba yan sila. Ganyan. So, ano na to guys? Sobra-sobra na din to sa 13 fruits. So, yeah. Para wala namang masama pagka maniwala, di ba? Pagka maniwala. Ganyan. So, at saka this one is ano natin na mga Filipino. Traditional. Yeah, traditional. It's a tradition. So, diyan ko muna ito guys ilalagay. Yan. Kasha ba? So, ayan na guys, ang ating prutas. Ayan na siya. Wala na akong ibang ano dyan. So, ayan na siya. Look at that. Diba? May pinya, wait. Guys, ang ating prutas, diba? Ganyan ko lang. Ayan, oh. Diba? Ayan. Tapos ang dekorasyon namin, guys, meron na ako dyang ano, cheers to the new year, happy new year, tsaka may clock. Simple lang. Ayan. So, ito na yung prutas natin. Ang dami. Hi, guys. Update. Nako, this is my look. Gawa na tayo ng aming munting handa. Ito ko kailagay. Munting handa na nag-iisang Rafael, ya? Joel? Chicken? Mama chicken. Mama chicken. Sabi niya, chicken? Yes, may mga ano ko dito matatamis. Naubos na yung isang baso. Ayan. Hi guys, update sa ating chicken. Ayan na siya, oh. Churan. Don't you want me like you want you, baby? Charot, hindi pa yan tapos. Ayan, kita niyo ba? Andiyan pa yung ano, yung flower na bigay na aking ano. Diba, maano pa rin yung kanyang life. Diba? Ito yung aming prutas. Punta rito. Ayan. Na may tatlong 5 euro. Tapos ito yung aking mga sweets. And that's the update. I'm still waiting. We're still cooking our chicken. Nagluto na rin ako ng rice. And then namin nagluto ako ng pommes. Yan lang naman yung amin guys. Simple lang. Ayan, so ito yung ating update and I will update you guys later. Cake! Oh, mamaya magawa si Rafael. Happy New Year! Mr. Ellie pa yung New Year. In the Philippines already finished the New Year. Happy New Year, everyone! What is Happy New Year in Deutsch? Frohes neues Jahr. Hä? Frohes neues Jahr. Frohes neues Jahr. Was? Ist heiß dabei? Yes, it's chicken. Dabei chicken? Mama chicken. Okay? Mama chicken? Ito mama chicken o papa chicken? Papa chicken. Ah. Mama chicken ist eine Henne. Papa chicken. The Mama chicken is smaller.
Meron pala kaming ganito, oh. Sa labas ito. What's this, Malabi? What can we play with that with Rafael in the balcony? Yeah, this one, yeah? Ja. The carrot. Ja, genau, zu Balkon ist nur der Lodging ja. thing. Oh, Is yeah. not really. Di ba yung kulay? Kami lalabas and kami mag-perform ng aming puputok. Ito yung aming bata. Wow! Oh, Rafael Casmalda! Ano niya? Guys, dito na kami sa balkon. Ang saya lang. Tuwa itong bata namin. As in, ang saya-saya niya. Oh! Diba? Kita ng fireworks. Ang saya siya sa mga fire. Oh! Wow! Malta, Rafael. Skip fireworks. Fireworks. Daming stars ngayon. Sa baba, sa labas, ang dami dun sa labas, sa kabila, sa kalsada, dun sa may highway. Kasi na itong oras, wala nang dumadaan sa Berries. Konti na lang sa kanila. Oh! So, tapos na. Pasok kami sa loob. Tayo mag-wine. Let's go. Happy New Year, everyone! I wish you all the blessings in 2025. Happy New Year! Happy New Year! Wait lang. Yay! Okay. Putumakan, Rafael. Yeah. Oh, yeah. Oh, ale. Happy New Year! Ale. Wow! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Welcome 2025. I hope and pray that this year will bring us more happiness, joy, good health, more blessings, and all the goodness in the world. Yes, we wish you all the best and all the blessings. Happy New Year, everyone!